Good afternoon, everyone. My name is Siti Anaray Malatip Usuk from Group 6, Bangsamoro History. Independence or sovereignty. The state must have freedom from external control in the conduct of its internal and external affairs. The fact that the Sultanate has survived for more than 3 centuries, maintaining its supreme power to command and enforce obedience, and had in the process earned the recognition of other state or powers at the time, is the best single testimony to its sovereignty or independence. Kalayaan o soberanya. Ang estado ay dapat magkaroon ng kalayaan mula sa panlabas na kontrol sa pagsasagawa ng mga panloob at panlabas na gawain nito. Ang katotohanan ng sultan ay nakaligtas sa loob ng higit sa 3 siglo. Pinapanatili ng mga pinakamataas na kapangyarihan nito na mag-utos at magpatupad ng pagsunod at sa proseso ay nakakuha ng pagkilala sa ibang mga estado o kapangyarihan noong panahong iyon ay pinakamahusay na solong patotoo sa soberanya o kalayaan nito. Independence intact. To cap it all, and without being redundant, there is nothing more convincing as proof that there is indeed a Moro nation than to restate again and again that throughout the 377 years of Spanish presence in the Philippines, the Moors remained unconquered. Whatever Spain might have said of her sovereignty over the Moro dominion was nothing but empty talk, for in truth and in fact, this sovereignty was only felt and enforced inside her fortifications and garrisons. One may argue that in the closing years of Spanish regime, on the eve of century of the United States has here to the colony, for the various sultanates, especially Sulu and Maguindanao, it was but matter for time before they succumbed to forced arms. But this responsibility did not materialize and cannot be argued to have actually taken place in roughly the same way. That is pure historical speculation to say that had not Spain arrived at the time she did, all the people of the entire archipelago could have become Muslims. Upang tapusin ang lahat ng ito at nang walang kalabisan, wala na higit na kapanipaniwala bilang patunay na meron ngang isang bansang Moro kaysa muling ipahayag na sa buong 370 taon na presensya ng mga Espanyol sa Pilipinas, ang mga Moro ay nananatili hindi nasakop. Ano man ang maaaring nasabihin ng Espanya tungkol sa kanyang soberanya sa dominasyon ng Moro ay walang iba kundi walang laman na pag-uusap. Sa katotohanan at sa katunayan, ang soberanya na ito ay naramdaman at ipinatupad lamang sa loob ng kanyang mga kuta at garrison. Maaaring magtaltalan ang isa na sa pagsasara ng mga taon ng regime ng Espanyol. Sa bisperas ng pagpasok ng Estados Unidos bilang tagapagmana ng kolonya para sa iba't ibang sultanate, lalo na ang Sulu at Maguindanao, ilang sandali lang bago sila sumuko sa pwersa ng armas. Ngunit ang posibilidad na ito ay hindi nagkatotoo at hindi maaaring ituring na aktwal na naganap. Sa halos parehong paraan na ito ay purong historikal na haka-haka na sabihin na kung hindi dumating ang Espanya sa oras na siya ay dumating, ang lahat ng mga tao sa buong kapuluan ay maaaring maging Muslim.
Moral action and responses. We have stated that the presence of the Americans in Mindanao and Jolo was a direct challenge to the independence and authority of the still unconquered Moro, numbering about 335,000 by modest estimate. The Moros took the threat seriously as the Moro were not trained to bow down in shame. It was now the American turn to decide whether to back off or squarely face the dare they had hurled power forward. However, for the purpose of this discussion, let us classify into two the form of struggle of the Moros during the American Rime, namely the armed and the paramilitary. Sinabi na ang presensya ng mga Amerikan sa Mindanao at Jolo ay isang direktang hamon sa kasarilan at awtoridad ng mga hindi pa nalulupig na mga Moros na may bilang na humigit kumulang 335,000 sa pamamagitan ng katamtamang pagtatantya. Sineryoso ng mga Moros ang pagbabanta dahil ang mga Moro ay hindi sinanay na yumuko sa kahihiyan. Ngayon ay ang Amerika na ang magdidesisyon kung aatras o parang sa layunin ng talakayang ito, uriin natin sa dalawang ang anyo ng pakikibaka ng mga Moro sa panahon ng rehimang Amerikano. Ibig sabihin, ang armado at ang paramilitary. Number 1. Armed struggle. There were several factors which ignited the Moro-Americans' war. First, the Moros' mental frame of struggle against foreign encroachment did not slack at the disappearance of the Spaniards. Mayroong ilang makakadahilanan na pagkasiklab sa digmaang Moro-American. Una, ang Moros mental frame na pakikibaka laban sa dayuhang panghihimasok ng mga Kastila. May 1899, despite the Kiram-Bates Treaty trouble as already erupted in Mindanao and Jolo. May 1899, sa kabila ng Kiram-Bates Treaty na sumiklab ang kaguluhan sa Mindanao at Jolo. April 1902, a large-scale engagement occurred in Bayang Lanao. April 1902, isang malawakang pakikipag-ugnayan ang naganap sa Bayang Lanao. Humigit kumulang 1,200 Amerikano ang lumaban sa 600 mandirigma ng sultan ng bayang at ng kalapit na pamamayanan. March 1904, General Wood personally led the attack on Dato Ali's main kota at Kudarangan. March 1904, personal na pinangunahan ni General Wood ang pag-atake sa pangunahing kota ni Dato Ali sa Kudarangan. October 22, 1905, Captain Frank R. McCloy led an expedition of combined army and escort of the 2nd Infantry and Philippines Corps under cover of darkness and sneaked deep into Dato Ali's hideout near Malala River. March 1904, personal na pinangunahan ni General Wood ang pag-atake sa pangunahing kota ni Dato Ali sa Kudarangan. October 22, 1905, pinangunahan ni Kapitan Frank R. McCoy ang isang ekspedisyon ng pinagsamang hukbo at mga escort ng 22 Infantry at Philippine Scot sa under cover of darkness. October 22, 1905, pinangunahan ni Kapitan Frank R. McCoy ang isang ekspedisyon ng pinagsamang hukbo at mga escort ng 22 Infantry at Philippine Scot sa under cover of darkness. At sumilip sa taguan ni Dato Ali malapit sa ilog ng Malala na hindi kalayuan sa Buluan upang sorpresahin siya at ang kanyang mga tauhan. In August 1913, the Moros of Talipao on Jolo Island refused to pay the road tax imposed to them by the Americans led by Dato Sabta.
Noong August 1913, ang mga Moros ng talipaw sa Jolo Island ay tumangging magbayad ng tax na ipinataw sa kanila ng mga Amerikano sa pamumuno ni Dato Sabtal. In 1914, Dato Alamada Macoy or Amani Buluak of Pindatanan near Parang displayed the American. Noong 1914, si Dato Alamada Macoy o Amani Villok ng Pidataan malapit sa Parang ay sumuway sa Amerikano. Dato Alamada Macoy surrendered to the Americans on May 19, 1914. Si Dato Alamada Macoy ay sumuko sa mga Amerikano noong May 1994. Dato Ampuan August was still fighting the American up to 1916. Si Dato Ampuan August ay nakikipaglaban pa rin sa Amerikano hanggang 1916. In 1923, armed confrontation exploded in Tugaya, Lanao, when a group of Moros revolted against forced education imposed upon their children who were compelled to attend American school, which they suspected to be an instrument of conversion to Christianity. Noong 1923, sumabog ang amadong kampuntasyon sa Tugaya, Lanao nang mag-alsa ang isang grupo ng mga Moro laban sa forced education na ipinataw sa kanila ng mga anak. Pilitang pumasok ang mga paaralang Amerikano na pinaghihinalaan nilang instrumento ng pagbabalik loob sa Kristyanismo. After many encounters that started in January and claimed the lives of his men, and after a brief escape, he decided to make a peace with the government, even against the ways of his clan. Matapos ang maraming engkwentro na nagsimula noong January na kumitil sa buhay ng kanilang mga tauhan at pagkatapos ng maikling gera, nagpasya sila na makipagkasundo sa gobyerno kahit labag sa kagustuhan ng kanilang mga angkan.